kapalibutan ta at tamanon ta. Ngunyan, an sa indong makakaibahan. Marahay na aga sa gabos na mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joanne Mariscotes para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Magkakairibanan nindo po kami ngunya na Webes, petsa 19 kang bulan ng Agosto taon 2021. Mapaabot kami sa indo ning mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong na mamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indong mga kahapotan, mag-upod digdi sa station sa 480-5509 kada Miyerkules or sa CP number na Globe 0926-708-9933. Ulitin ko po sa cellphone number na Globe 0926-708-9933 as in sa Smart 0968-625650. Ulitin ko po sa cellphone number na Smart 0968-625650. O kaya, pwede man na magdulok sa samuyang opisina, Lunes sundo Biyernes puon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. As in, pwede man na magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Arawi, Legazpi City. Kami sa inyong man na naantabayan sa internet as in sa Facebook page, KanDZGB. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang kataripunan kan mga bareta sa DENR Ngunyan. DENR nangapodan sa tamang pagtapok ni mga healthcare waste tangani maprotektahan ang mga kolektor ni basura sa helang. Preto Diaz Mangrove Ecosystem laog sa top 4 finalist kan Para Elmar Awards. DENR Secretary Simatu nag-aasa na mas makusog na biodiversity conservation efforts katakod kan pagselebrar kan Asian Week sa Pilipinas. Mantang ang nasyon padagos na nakikipaglaban tangani na mapugulan ang pagtaas kan bilang kan kasok ning coronavirus. Sa giraray ng apodan ang Department of Environment and Natural Resources o DENR sa tamang pagtapok nin mga household care waste tangani na maprotektahan ang mga kolektor nin basura laban sa COVID-19 asin iba pang helang. Kanagpuon ang pandemya kan Marso kanakaaging taon, padagos ang pagirumdom kan DENR sa mga household na isegregar ang mga ginamit na face mask, face shield as in mga disposable gloves dahilan sa posible na ang mga ini ay potentially contaminated and infectious waste. Sigon kay DENR Secretary Roy A. Simatu, ang mga garbage collectors konsideridong mga frontliners kaya sinda nakahampang man sa very high risk of infection kada makolekta sindanin mga dae nakasegregar asin sala na pagtapukan mga household care wastes. Dugang pa ni Simatu na kung gusto ta talagang mapundo ang paglakop kan virus, kaipuhan na maging responsable kita bako na para sa satuyang sadiri kundi para man sa iba. Dati naman na pinagirumdom ni Secretary Simatu ang manlain-lain na mga LGUs na tawanin prioridad ang tamang pagmanihar kan mga pandemic-related trash sa paagi kan maigot na pag-implementar kan pagsegregar kan mga basura sa kada harong asin ipatupad ang epektibong collection system. Sinabi man ni Undersecretary for Solid Waste Management and LGU's Concerns, Benny D. Antiporda, na ang DENR dai nagpundo sa pagtaonin pagirumdom sa publiko na nakataya ang buhay kan mga kolektor nin mga basura kundi masunod ang publiko sa tamang waste disposal. Mientras tanto, laog sa top 4 finalists ang Preto Diaz Mangrove Ecosystems sa Preto Diaz Sorsogon para sa Best Mangrove Award kan 2021 Para Elmar Awards. Samantala, ang Malilipot Rawis Lagbak Fish Sanctuary and Marine Reserve o Marilag sa Barangay Diamante, Preto Diaz, nakalaog man
sa kategorya kan Best Locally Managed Protected Area Awards. Ang Preto Diaz ecosystem na may sukol na 500 na ektarya, igwanin maabot sa 21 na species nin mangroves. Mientras ang Marilag, igwamanin 120 na ektarya na marine reserve, as in 48 na ektarya ning fish sanctuary. Ang mangrove area pigmamanihir kan si Mangkor Eco Developers Incorporated na inorganisar kan Department of Environment and Natural Resources kan taong 1994. Kan nakalihis na taon, kinondosir kan DENR Bicol ang enot na Best Mangrove Award na may obhetong marekognisar ang mga mangrove areas na matibay ang pag-ataman, asin nangganaman ang Preto Diaz Mangrove Ecosystem na napigrepresentar ni Municipal Mayor kan Preto Diaz na si Benito L. Doma. Ang Preto Diaz Mangrove Ecosystem iyo ang naging official entry kan DENR Bicol para sa 2021 Para Elmar Awards na iyo ang nagre-recognisar kan mga best practices sa pagmanihar kan mga marine protected areas o ang pag-aapod na MPA. Maugma si DENR Bicol Regional Executive Director Francisco E. Milia Jr. para sa Bicol Region, asin para man sa Sorsogon, tadakula na onra ang makalaog bilang finalists sa Para Elmar Awards sa paagi kan pagrekognisar sa mga inisyatibo kan mga LGUs, asin man mga ahensyas kan gobyerno, lalo na ang komunidad na nagiging mas makusog ang pangataman sa satuyang kapalibutan. Mientras tanto, pig-aasahan ni Secretary Cimatu na susuportahan ang Pilipinas kan mga kataig kaining mga nasyon manunungod sa kamauotan na magamit nin maayos asin maprotektaran ang mayaman na biodiversity kaini katakod kan pagselebrar kan Asian Week. Mauot ni Cimatu na makisumaro ang mga kataig na asyanong nasyon kan Pilipinas daraan sa indang mga environmental purpose asin inisyatibo sa pagprotekta kan mga fauna asin flora ngunya na pagselebrar kan Asian Week. Ang Proclamation No. 282 na pinirmahan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte kan Hulyo 30, 2017 na nadeklerar kang Agosto bilang Asian Month taon-taon ang binasehan kan selebrasyon. Inyemendahan kaini ang Proclamation No. 1008 na pinarmahan kan 1997. Pigiing ganyar kaini ang mga manlain-lain na ahensya kan gobyerno na makisumaro sa pagpuon asin pagpatupad kan mga programa asin aktibidad na makakatabang sa pagkakaigwaning kaaraman asin suporta kan publiko sa pagpapalakop kan selebrasyon kan ASEAN. Pinanginota ni DENR Undersecretary for Special Concerns as in Concurrent Biodiversity Management Bureau o BMB Director Edelberto Leonardo, as in kan delegasyon kan Pilipinas ang pag-host kan Asian Week celebration na pinagpartisiparan kan mga miyembro kan Asian states kaibaan Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand as in Vietnam. Nagpartisipar man sa pagtiripon ng Asian Center for Biodiversity o ACB as in mga dialogue partners hali sa manlain-lain na development organizations. Mientras tanto, sinabi ni Leonardo bilang chairman kan Asian Working Group on Nature Conservation and Biodiversity na sa pagtiripon na ini nasukol ang level kan kooperasyon as in synergy kan mga miyembro na di mapupugulan kan patakot na dara kan COVID-19. Ang delegasyon kan Pilipinas na pinagrepresentar kan mga opisyales kan BMB nagpahayag kan mga interbensyon asin mga suporta sa manlain-lain na Asian activities, partikular na ang 4 statements of support and Asian initiatives and activities. Kaiba digdian pushing to build on the Bangkok Declaration to combat marine debris and promoting the mainstreaming of biodiversity into various development processes in the region. Nahali sa draft text kan Asian Joint Statement sa ika-15 meeting kang CBD Conference of the Parties. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan.
Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Good morning po sa mga pag-iriba ko digdi sa Regional Strategic Communications Initiative Group, kay Ma'am Ansi, kay Kuya Ariel, kay Jade, kay Darren, and JR, and Ann. Asin man po kay Summer. Good morning din po sa mga nagadangog sa tuya, asin pirmi na nakaantabay sa Penro Albay, lalong-lalo na po kay Sir Angel. Happy birthday, Sir Angel! Kay Ma'am Judith Baron, Sir Nick, kay Ma'am Ivan Mercado, and sa gabos po na mga maiigos na mga personahes kan Penro Albay. And good morning man po sa mga nag-aantabay sa tuya hali sa Enforcement Division. Hello po dyan si Indo, shout out po sa Enforcement Division, as in sa mga taga-LPDD, as in sa gabos man po na mga nag-o-opisina ngunyan sa DENR, sa Management Services, as in sa Technical Services Division. As in, marahay na aga sa gabos na mga paradangog kan DZGB. So, pigpapasalamatan po kan sa muyang departamento ang gabos tang mga partner agencies, institutions, mga stakeholders sa tuyang mga komunidad na nagsusuporta po na padagos na nagtatabang sa tuya sa pagprotehir, pagkonserbar, asin pagmanihar kan sa tuyang mga rekursos natural. So dahil po digdi, padagos po kami na nagtatao sa mga listeners ning mga water bottles. Ipailing ko lang po ini po ang mga water bottles na pwede po nindong maganahan. Iba po kitang green, iba po kitang blue. As in, igwaman po kita ning eco bags. Naiiling ba? Ayan. Ini po. Pwede po kamo manggana kaini ng mga eco bags and water bottles sa paagi po kang pagtitext sa muya. Sa tinao ko pong cellphone numbers kasubago kung ano po ang ikakatabang nindo sa satuyang environment bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satuyang kapalibutan. So ulitin ko lang po ang cellphone number. Pwede po kamong mag-text kung ano ang maitatabang nindo sa satuyang environment. As in, pwede man po kamo magpadarakan sa inyong kahapotan sa satuyang guest kasi matibay po ang satuyang guest ngunyan. Kung may mga kahapotan po kamo sa iya, pwede po nindong i-text. So, ang number ta po, Globe, 0926-708-9933. Ulitin ko po, 0926-708-9933. As in man po sa Smart, 0968-6256501. Ulitin ko po sa Smart, 0968-625650. Pwede man po kamo mag-text sa mga aking mga gusto po nindong ipa-shoutout, as in ipag-greet. So, kamo po pwedeng i-share kung paano makakatabang sa satuyang kapalibutan. Sabi po kan sa muyang bisita ngunyan sa opisina, makakatabang daa po siya sa kapalibutan sa paagi kan di ipagtapo kan mga face mask sa satuyang mga water bodies, arog kang ilog asin dagat. Ano po, Miss Summer, thank you po sa pagpadara kang sa imong simbag. So last week, nakaibahan ta sa programang Kapalibutan ta at Amanon ta, ang matibay asin mabuot na si Ma'am Dolores Malagueño, an Environmental Management Specialist 2, kan Office of the City, Environment and Natural Resources. Kaiba ta po last week si Ma'am Ansi Lawengo kang ARPAW DENR 5. So, pigdiskutir po ni Ma'am Dolores and Ma'am Ansi last week ang estado asin mga programa at polisiya kang Earth Savers Club na pig-organizar po kan LGU Legazpi sa manlain-lain na eskwelahan sa syudad. So, sa ngunya naman po na aldaw, pag-uurulayan ta naman po ang tungkol sa Enforcement Division plans and programs. Maugmahon po kita ta makakaibahan ta sa satuyang programa ang DENR 5 OIC Chief Enforcement Division via Zoom, si Forester Armando A. Omolida. So good morning po, Sir Bong. Magandang umaga, Joanne. Magandang umaga rin sa mga sumusubaybay at tagapakinig ng programa namin dito sa DZJP. So Sir Bong, puunanta na po ano po Sige. ang mga programa as in aktibidades na pigsasagibo kang Enforcement Division? Tungkol naman sa mga programa, sa mga iba't ibang gawain na nakapaloob sa Enforcement Division, dito marami to actually.
Pero isa-isa lang natin. Yes po. Ngayon, patuloy nating pinagpapatuloy yung programa ng Lawin Forest Biodiversity Conservation and Protection. Ito, ginagawa to sa field office kung saan meron tayong forest conservation area na nagkakaroon ng patrolling regularly dyan sa mga area na yan na ating pinapangalagaan. Lalong-lalo na sa mga protected areas, yung mga natitira nating vegetation sa ating mga kagubatan. So isa yan sa mga programang ginagawa namin. Then meron din tayong ginagawang monitoring ng mga instruments o yung mga ginagamit, yung mga gumagamit sa ating forest land. Kasi meron tayong mga instrument na binibigay para legal nilang gamitin ng mga resources yung ating forest land. Unang-una na nito, meron tayong forest land grazing agreements na karamihan nito o halos lahat na nandito sa Region 5 ay nasa Masbate. Kaya magagandang baka sa Masbate. So yung mga baka nila, pinapasto nila sa ating mga forest land. So meron silang instrument doon na tinatawag natin forest land grazing agreements. Minomonitor din natin yan. Then meron din tayong special land use permit doon sa mga gustong gumamit sa ating forest land gaya ng EDC sa yung Bacman Manito, Energy Development Corporation. Tapos meron din tayong forest land agreement. Then meron din tayong community-based forest management agreement doon sa mga people's organization na nandun na nag-occupy sa ating mga forest land. Then meron din tayong Certificate of Stewardship Contract dun sa mga individual na nag-occupy sa ating forest land. So ang tenurial instrument na to tumatagal ng 25 years, then renewable for another 25 years. So ganon, except for sa special land use permit na 3 years lang ang binibigay natin. So meron din tayong compliance monitoring on the various permit issued by the office. Marami din tayong permits na binibigay. Unang-una na rito yung cutting permit na nire-request ng mga individuals, pati na ng DPWH. Kasi ang replacement ratio nito sa kada putol na sa kada kahoy na mapuputol, kung planted tree siya, kung tinanim na puno, ang kapalit nito dapat 50 seedlings. Ang kapalit niya. Pagka naturally grown o yung kusang tumubulan ng mga trees na i-request mong putulin, ang kapalit niya ay 100 seedlings ang pwedeng ipalit. Ito mga ibibigay na seedlings, i-replant din natin to sa mga forest land. So kapalit lang to ng mga pinutol na puno. So ito ginagawa rin natin, in-implement din natin to sa DPWH. Kung makikita ninyo yung mga puno na pinuputol doon sa gilid ng kalsada for road improvements, ay pinapalitan din yon ng ganun nga 100 seedlings per tree na pinutol. Itong mga ito ay tinatanim natin sa mga National Greening Program areas natin para madagdagan ng ating forest cover. So nagmo-monitor din kami ng mga Certificate of Wildlife Registration saka Wildlife Farm Permit na ini-issue ng office. Ito yung mga legitimate wildlife holders kasi dapat pag nag-alaga tayo ng wildlife, ipa-register natin para legitimate yung legal yung pag-aalaga natin ng wildlife. Kasi kung hindi ipapa-register yan o wala kayong permit sa pag-aalaga ng wildlife, bawal din yan. So meron tayong batas na pag ikaw ay nag-aalaga ng wildlife, yung RA 9147 o yung Wildlife Conservation and Protection Act, na dapat pag mag-aalaga ka ng wildlife, ipa-register mo rin. Kukuha ka ng permit. Then, doon naman sa mga nangungulekta ng mga wildlife, meron tayong mga gratuitous permit na ini-issue sa office. Hindi lang ibig sabihin pag wildlife, yung hayop lang. Ito sinasabi natin, flora and fauna o yung mga hayop na ilang sa yung mga halaman kasama rito. Hindi lang sa wildlife. Kasi marami sa atin ngayon nangungulekta ng wildlife sa ating mga forest land, lalong-lalo sa protected area. Dumami ang mga plantito sa mga plantitas, na nangongolekta. Yung iba, wildlife na dyan. May mga ban species na nakokolekta ron. So, dapat hihingi rin ng permit. Then, meron din ini-implement yung continuous patrolling natin sa monitoring ng mga flow ng forest products. Yung mga tinatransport na forest products
pati na wildlife, minomonitor na rin natin yan. So nagkakakanda kami ng monitoring sa mga pier, sa mga terminal. Kaya may mga checkpoint din tayo na establish para i-monitor itong mga forest products na nilalabas. Then meron din tayo, tumutulong din tayo sa implementation ng environmental law enforcement. Kasi pag sinabing enforcement division, meron na rin tayo mga hindi lang concerning forest areas, pati yung sa mining, sa environment, tumutulong din tayo sa implementation nito, lalo na illegal mining, yung quarrying, illegal quarrying, then yung solid waste management, yun na nabanggit mo kanina, Ma'am Joanne, yung how to dispose yung mga waste natin. Lalong-lalo lang ngayon, ang dami ng waste, karamihan ng waste yata ngayon, face mask saka face shield. Yun, dapat may proper disposal tayo noon. Ayun, bali din yung sa chainsaw, gusto kong ulitin na nabanggit ko na rin nakarang programa, nire-regulate din natin yung paggamit ng chainsaw. Saka kung bibili ng chainsaw, dapat doon sa legitimate supplier. Kasi hindi lahat ng nagbebenta ng chainsaw ay legal. So bawal din yun. Dapat accredited sila, may document sila na legal sila magbenta ng chainsaw. Saka yung pag-possess ng chainsaw dapat legal din. Hindi na kasi baka sabihin ng iba, pag may chainsaw na, legal nang gamitin kahit sayang. Hindi rin po, dapat registered yung chainsaw. Then other related environmental laws na tumutulong din tayo. So, yun ma'am ang mga different programs at activities na ginagawa namin sa Enforcement Division. So Sir Bong, dakulaon po pala ang saklaw kang Enforcement Division. Very dakulaon ang encompassing na mga activities as in mga polisiyas and programas na tigsasigibo sa laog kang Enforcement Division. So sir po, nanta po sa Lawin Forest Biodiversity and Protection. Kamusta po ang estado kang Lawin Patrolling ngunyan? With regard sa Lawin, maganda ng performance ng mga natin, mga nagpapatrol. May mga report dito, may mga threats, yung mga banta na na-trace kagad natin kung ano yung mga threats o banta na pwedeng sumira sa ating kagubatan pagdating sa Lawin Patrolling. Kasi dito nado-documents eh. So karamihan na nakikita natin, unang-una nga yung kaingin, yung clearing doon sa mga forest land. Pag nakikita yon, tapos yung mga tinatapon na basura, yung mga nagsusunog, malaking bagay yung patrolling natin kasi nadedetect agad natin kung ano yung mga illegal activities na nangyayari sa ating forest land. Ngayon pagka na-detect yun, ginagawang kagad ng action para hindi matuloy yung pagkasira ng ating kagubatan na pre-prevent natin yung mga illegal activities na nangyayari doon sa area. Sir, di ba po sa Lawin, ang mga mismong environmental patrollers pupunta sa protected area, sa kagubatan. Ngayon po, nagkaroon ng parang proposal na magkaroon na o ma-equip ang ating mga environmental officers ng mga firearms. Ano po ang masasabi ninyo dito sa proposal na ito, sir? At dapat ba na magkaroon o ma-equip ang ating mga environmental protection officers ng firearms? Okay, napakagandang tanong mo, Joanne. Actually, as of now, meron tayong batas na pinapa-approvean sa Congress, yung Environmental Protection Enforcement Bureau, na kung saan fully equipped, strengthen yung enforcement personnel natin. Yung sinabi mo kasi alarming na yung nangyayari sa ating mga environmental enforcer, yung mga lalo sa enforcement, marami nang namamatay. Kasi wala kaming equipment pagdating sa enforcement except for our ballpen, yun lang, tas papel, tas kung ilang gadget, cellphone, yun lang ang ginagamit namin pag nag-enforce kami. Kaya humingi kami ng assistance palagi sa PNP and other law enforcement agencies. Ngayon, yung pag na-move yung yung EPEB na tinatawag, yung Environmental Protection Enforcement Bureau, yung may equip na yung mga natin, law enforcer. So ito, magkakaroon na isang bureau na ang gagawin lang,
enforce yung mga environmental laws. At present, wala pa naman wala pa naman yung batas. Nagpalabas si Secretary ng isang order, yung Environmental Protection Enforcement Service, kung saan ititrain niya rin yung mga enforcer natin para ma-enhance ang mapalakas ang enforcement activities. So isa yon sa sinusulong ng department kasi delikado na nga ngayon. Maswerte tayo dito sa Region 5, dito sa Bicol. Wala pang nangyayari sa atin na binaril, tinaga, at pinatay na law enforcer. Mababait pa rin ang mga taga Bicol. So mabuti, good news pala po yan sir na wala pa naman dito sa ating natataga o nababaril sa Bicol region. So dahil po dyan nagpapasalamat kami sa mga kaibigan natin na mga nasa komunidad, nasa kabundukan, sa pagmamahal po sa DENR na hindi po tayo nagkakaroon ng hidwaan o gulo dahil po lagi po tayo nagsusuporta sa isa't isa. So sir, meron po tayong mga text messages na pumasok from 9030. Makakatulong ako sa satuyang kapalibutan. Ipag-segregate ko po ang mga basura. Tapos nagdadara ako kisa diring laugan kung nagsasaod ako. Thank you very much po sa texter na may ending po ang number na 9030. Pwede po nindo sa muyang i-text ang sa inyong pangaran, asin pong hain po kamo. And pwede po nindong i-claim digdi sa DENR Region 5 ang sa inyong water bottle na iling po ining green. Pwede po kamo magpili green or blue. As in, since nagsasaod po kamo and daranindo ang sa imong eco bag, pwede po kamo magpili kung eco bag or water bottle. As in, kung kamo man po nasa harayo, like kung nasa ginubatan po kamo, pwede po nindo kaming i-text para ipadarami po sa Senro Ginubatan ang sa inyong premyo. Thank you very much po. As in, igwa pa po kitang saro. Good AM. Here in Barangay Humapon, a lot of residents are burning their trash, especially early in the morning. One can see and smell the smoke. Please don't point your fingers at the barangay captain. I have already complained about this but nothing happened. DENR, do something. This is your mandate. Salamat po sa texter na may ending na 8412 sa pagpadara kan sa imong obserbasyon sa Barangay Humapon. Ini po ipapadarami sa Penro Albay na sa imong concern para po ma-actionan as in mag-ibo po asin daning assessment kung ano po ang nangyayari kada aga sa Barangay Humapon. Pwede po nindong i-text ang sa imong detalye para po mas ma-actionan ming maray ining sa imong complaint. So, salamat po sa gabos na nagtitext as in salamat sa gabos na nagdadangog sa tuya. So Sir Bong, balikan ta po sa Lawin Patrolling. Ano po, sa ngunyan po since we are in the second half of the year, ano po ang mga objectives ng activities as in ano pa po ang mga activities under Lawin Patrolling for the second quarter? Okay, thank you, Joanne. Bali, continuous lang yung activities natin sa Lawin Patrolling kasi hindi natin pwedeng ihinto ito. Dapat regular na ginagawa ito sa forest conservation areas natin para yung visibility ng ating mga patrollers nandun nakikita kagad sa community. Na ibig sabihin, madedeter kagad natin kung ano mga activities na illegal na nangyayari dun sa mga areas ng forest land natin at yung mga pati sa mga barangay officials, ma-alarm din sila na regular na ginagawa ng ating mga patrollers na pumunta ron sa mga conservation areas natin. Then pagdating sa regular pa rin ang monitoring natin sa mga forest land grazing agreement, mga ganun. Kasi may mga aplikante tayo ng forest land grazing agreement, may mga violation na. Dapat i-monitor pa rin natin continuously kasi yung iba sobra na, expired na yung mga agreements natin, hindi na sila, although expired na, continuous pa rin yung occupation nila ron sa mga forest land. Na dapat may i-renew nila kung nag-expire na yung mga tenurial instrument. Otherwise, may mga violation na may mga penalties na babayaran sila. Kaya nga nangyari, minsan may isa tayong tenurial instrument, sinisingin na natin millions of pesos na yung dapat nilang bayaran. Doon nagkakaproblema pagka hindi nare-renew kaagad yung mga tenurial instruments.
Pagdating naman sa mga compliance monitoring, makikita naman natin tuloy-tuloy pa rin kasi yung DPWH nga sa dami ng puto yung mga kahoy na pinuto nila. Kailangan natin i-monitor kung nakukomply nila yung replacement ng mga seedlings sa pinuputol nila. Kasi ngayon may mga backlog pa rin na kailangan nilang i-comply dun sa permit na na-issue sa kanila. Ganun pa rin. So, then regularly, nagkakandak din tayo ng IEC. Then training ng mga wildlife enforcement officers, yung mga volunteers natin. Kasi sa mga area, sa mga municipality, meron din tayong mga volunteers na katulong natin. Kasi pagdating sa DNR, alam naman natin, hindi rin ganun kadami ang ating personnel para mag-implement ng environmental laws. Kaya meron din tayong mga wildlife enforcement officers sa kada municipality. Kaya gusto maging volunteers, ino-organize natin sila at binibigyan natin sila ng power na makatulong sa atin. So maganda po yan, sir, na nai-empower ang ating mga volunteers. Na-mention niyo po kanina, sir, ang tungkol sa tree replacement ratio. Ano po, pwede niyo po bang ulitin kung ano ba ang ilan ang kailangang ipalit kung halimbawa ang isang tao ay magpuputol ng isang kahoy? Okay, thank you. Doon sa permit natin kasi naka-specify diyan, sa cutting permit nakalagay doon, kung planted trees, 50 seedlings, indigenous species. Ibig sabihin yung mga native species natin ang ipapalit. Kasi sa ngayon hindi na natin masyadong pinopromote yung mga exotic species kasi invasive sila eh. Ano yung mga example nito, yung mahogany, Gimilina, mga exotic species, mga invasive sila, kaya hindi na natin sila pinopromote as a replacement. Ano po, sir, ang mangyayari kung invasive species ang itinanim mo sa isang lugar? Ano ang danger nito? Pagka invasive species, madodominate niya yung area, maapektuhan yung mga native species na nandun. Kasi madaling dumami lalo-lalo na mahogany. Sa isang fruiting niya, ang dami niyang seeds. Pag nag-disperse siya ng seeds, tutubo lahat doon yung mawawala. Then pati yung yung leaves, hindi ganun kadali ma-decompose. Ang tagal ma-decompose niyan. Kaya iba yung species doon namamatay kasi may toxic substance yung mga yung leaves. Unlike kung mga native species, nandun lang sila, hindi nila i-dominate yung area. Kasi magkakaroon tayo ng biodiversity. Pagka exotic species, nasisira yung biodiversity ng forest natin. Namamatay ibang species. Besides, yung fruit ng mahogany, hindi naman pwedeng i-consume o kainin ng ating mga wildlife, ng mga hayop. Dahil matigas yan toxic kasi mapait siya masyado. So unlike ng mga native species natin, magkakaroon ma-improve natin yung biodiversity doon sa area. Magkakaroon ng ecological balance, mga ganun. Kasi pagka exotic, magkakaroon ng ecological disbalance dun sa imbalance dun sa area eh. Mawawala nga ibang species natin. Yun na kaya iniiwasan natin, hindi lang sa plants, pati sa mga sa mga wildlife, ganun din. Iniiwasan natin invasive species. Kung makikita natin, gaya ng tilapia, isa sa exotic, nung binitawan sa Lake Buhi, nawala yung sinarapan. Yung smallest fish kasi yung kinakain nila eh. Kaya ngayon limited na, dati maraming sinarapan sa sa buhi. Mga ganun, isang example lang yun. Ganun din pagka sa halaman. Kaya iniiwasan natin yun. So ito po pala, sir, may masusing pag-aaral rin pala ito na hindi tayo basta-basta pipili kung ano ang puno na itatanim. Dapat piliin natin kung ano po ang hindi invasive sa isang lugar. So kasi, sir, usually ang mga rant ng mga tao sa social media and sa komunidad nagsasabi na, ano ba yan? Nagkakaroon na naman ng road widening, magpuputol na naman ng kahoy, mapuputol na naman yung mga kahoy sa gilid ng road. Paano po ba ito nire-reconcile ng DENR at ng DPWH considering po na both po tayo government agencies at parehas po tayo, ang objective natin is to improve ang services para sa ating government. Paano po ba ito nire-reconcile ng DENR at ng DPWH? Okay, thank you.
Tama-tama yung tanong mo kasi yung nga isa yan na may guidelines na nilabas ng DPWH. Actually, mayroon ng guidelines noong 2014 pa para sa implementation nung mga ganyang road improvements. Actually, hindi lang DPWH saka DENR ang natasa mag-implement nito, pati ang DSWD, Department of Social Welfare and Development. Kasi ang programang ito, ang mangyayari na i-involve natin yung mga beneficiary ng DSWD, lalo na yung 4Ps, na makisali dito sa ating programa. Sila magtatanim sila magpo-produce ng seedlings, sila magtatanim sa area, sa reforestation, kung saan itatanim yung area, at babayaran sila. So may pondo rito na ibibigay at present kasi yung pondo nasa DPWH para sa implementation ng replacement. Then may plano rito na ibibigay na sa DNR para sa replacement ng mga trees na pinutol. Kasi ang nangyayari sa amin pag nag-i-inspect kami sa DPWH, pagdating sa species, yung iba halos ayaw namin i-accept kasi nga wala doon sa standard natin sa pagdating sa seedling requirement na for plantation. Anyway, siguro pag nalipat to sa DNR, may involve na natin yung DSWD para doon sa mga beneficiary nila, lalo na sa mga 4Ps, na may include dito. Saka isa pa talagang, kasi noong pa man, siguro noon nagtanim na tayo ng kasi nung 1970s, mga ganon, early 80s, may programa Program for Forest Ecosystem Management, na kung saan yung mga estudyante noon na nire-require magtanim. Napipili nilang tanimon na at that time Along the road. usually roadside, lalo na yung mga estudyante. Siguro may mga edad na ngayon na naka-experience na magtanim ng trees. Kahit ako na-experience ko rin yan nung araw na nagtanim kami ng trees, na seedlings along the road. Kasi noon hindi pa naman ganun karami ang sasakyan, hindi pa rin ganun karami ang tao. Kaya na-accommodate pa natin yung mga trees. Due time, dumami ang tao, dumami ang gumagamit ng kalsada, dumami yung sasakyan. So kailangan na natin i-improve. Actually, na yun ng DPWH at noon pa may standard na sila ng sukat ng kalsada pagdating sa highway. Ang nangyari lang, at that time, nataniman lang natin kasi hindi nga nila na-implement pa yung widen yung araw. Kaya makikita natin ang daming punong nasagasaan. At this time, pag may tree planting, hindi na natin nire-require sa mga roadside. So may mga areas na tayo na inaalat para dun sa mga gusto mag-tree planting. So ito po pala may history, sir, kung bakit ang mga puno ay naitanim sa paligid ng road. At ito po ay may kaukulang explanasyon kung paano po ito gagawa ng paraan ng DENR, ng DPWH at ng DSWD. So sir, tanong lang po, siguro ito rin po ang iniisip ng ating mga listeners. Paano po namomonitor ng DENR ang mga itinanim na replacement trees ng DPWH at saan po ito itinatanim? Kasi siguro po, laging yan ang nasa isip ng mga tao na nasaan yung mga itinanim na kahoy. Para po siguro sa transparency at para rin po sa kaalaman ng ating mga listeners, makikita po nila na nandito po sa lugar na ito, itinanim yung mga kapalit na puno na pinutol dahil sa road widening. May mga location na tayo na tinataniman. Unang-unang tinataniman natin yung mga graduated na, yung nakapaloob sa National Greening Program. Yung mga areas na tapos na yung contract nila, doon at least may mga mortality ro, nire-replace na natin. Ito nang ginagamit natin, kaya nga replacement ng seedlings. Doon sa mga mortality, mga reforestation areas natin under National Greening Program. Then may other areas pa, yung mga open areas na barren. Doon natin tinatanim yung mga seedlings na to. Kaya makikita ninyo, pagka may mga tree planting ngayon, wala na tayong makikita sa gilid ng kalsada. Hindi na natin tinataniman yan. Kasi nga dito nga sa programa natin na eventually, pagdating ng araw, puputulin din. Kaya doon natin tinatanim kasi malaking tulong ito, itong replacement ng seedlings sa ating mga forest land na barren na.
na itong magagamit pa natin yung mga ibang beneficiary ng DSWD para sila magtanim. So makakatulong pa tayo sa livelihood. So maganda po ito na meron tayong kaakibat na livelihood program sa ating komunidad. So usually din po sir, ang katanungan ng mga texters o mga nakakasalamuhan natin sa komunidad, meron po ngayon akong kahoy sa natad ko sa aking bakuran. Paano ko po kaya ito maipapaputol considering na mag-extend ako ng bahay or magpapakonstruct? Paano po ang proseso nito para mas maintindihan po ng ating mga tagapakinig? Okay, thank you. Napakagandang tanong mo, Ma'am Joanne. Para sa ating mga listeners, sa mga gusto magputol ng kahoy, hindi naman natin actually pinagbabawal yung pagputol. Ang ginagawa natin, nire-regulate. So may regulation tayo na inaalaw naman ang pagputol ng kahoy kung may susundin lang na mga requirements. Unang-una, dapat may punong kahoy ka. Joke lang. Tapos, kung nasa property mo yan, dapat yung lupa mo, sa'yo talaga, title property. Kasi yung iba tenant lang eh. Yung gusto magputol na tenant, kukuha ka ng special power of attorney doon sa may-ari ng lupa na pinapayagan ka magputol ng kahoy. Kasi may mga cases na minsan, yung mga tenant magpuputol na lang, makikita nung may-ari, wala na yung kahoy, kaya nagkakaroon sila ng kaso. Doon saka sila lalapit sa DNR. Bali ang requirement yun na unang-una, yun na dapat yung trees, planted man yan or naturally growing kasi may magkaiba tayong treatment. Pagdating sa planted trees, then letter request, kailangan, then certification from local government unit na pumapayag sila na putulin yung kahoy na nandun sa area. Yun ang mga requirements. Tapos yung titulo nga ng lupa, kung hindi sa yung lupa, kailangan mo na SPA. Dapat ang nakapirma doon sa permit, sa request, yung may-ari ng lupa. Kung hindi yung may-ari ng lupa, magbibigay siya ng SPA. It's either anak niya, kamag-anak, kaibigan, kung sino man yung inaalaw niya na mag-transact with regards to the issuance ng cutting permit. Yun ang mga requirements. Isasubmit yan sa field office, sa Senro o sa CNR office o kaya sa Penro. Yun. Ang approval land, may bali nilimit na rin dito sa region ng approval. So yung iba, pwede na rin sa Senro. May areas na pwede din i-delegate din sa field. Kung nasaan po sila, kung may malapit po na Penro at Senro, doon po muna sila dudulog. Tama po ba, sir? Yes, yes Ma'am Joanne. May bayad po ba ito? Isa na naman sa katanungan ng nakikinig. Meron, may bayad ba yan? Meron. Bali pagka sa amounting hindi na mga 500 lang siguro. Kasi nandoon inspection fee, certification fee, mga ganun sa inspection fee 300 eh. Bali, yun naman, may mga resibo naman yan. Yung mga babayaran nila, may resibo yan. Sa DNR, more or less, it will not exceed mga 500 eh, ang alam kong amount na babayaran. Pag naturally grown trees, gaya ng mga nara, lalong-lalo yung mga premium, nara, dao, mga ganun, may iba rin yun. May forest charges pa yun. Aside dun sa mga issuance ng permit, may mga bayad na forest charges. Pero pag planted trees, walang forest charges na babayaran. So paano naman po sir kapag bagyo? Tapos mayroon ba kayong special treatment kapag halimbawa ang kahoy ay mabubuwal dahil sa bagyo? Kung hazardous na yung trees, madali lang, ganun pa rin ang proseso. I-declare nyo na hazardous yung trees, the same process ang mapapadali lang. Then pagka during typhoon naman, may mga uprooted trees, may mga tumumbang kahoy. Nung nangyari last year, nagbigay ng si Secretary Matu, nagbigay ng order sa DNR, sa field office, na bigyan ang processing ng permit hanggang Senro level na lang, hindi na pupunta sa Penro. Nagbigay lang siya within 90 days. 3 months na implementation noon. Yung iba kasi sinasabi may moratorium na binibigay.
Actually, na yung pinaka-moratorium na binibigay ng DNR, ng processing na lang, mga ganon, 3 recovery permit, sa ano na lang yon sa field office, sa Senro, kay sa Penro, doon na lang hihingi ng permit. Hindi na mapapadali ang pagkuha nila ng permit. Pero kahit natumbayan o nabuwal, kung ano man nangyari, na-damage yung trees mo, kukuha ka pa rin ng permit kahit na damage siya ng bagyo. Yung iba kasi sinasabi nangyayari na may moratorium daw na hindi na magbibigay ng permit. Actually, wala tayong ini-issue ganon during typhoon, during calamities. So, igwa po kita sir na texter. Thank you very much po sa paglinaw kang mga requisitos for tree cutting and kapag bagyo, kung ano po ang tigibuhon ta, kung ano po ang mga ipapadarata na mga dokumento sa DENR kapag gusto ta po na magputol kisarong kahoy sa laogang sa tong natad. So igo po kitang texter from Ma'am Emma Lucido of Barangay 11 Mauyod, Albay. Makakatulong po ako sa satuyang kapalibutan. Ipag-segregate ko po ang mga basura tapos nagdadara po ako ning sa diri kong laugan pag nagsasaod. So thank you very much po Ma'am Emma Lucido. Hello po dyan sa gabos na mga nagdadangog sa Barangay 11 Mauyod, Albay. So sir, napag-ulayan ta ang tungkol sa mga requirements for tree cutting, ang mga issues about cutting of trees along the road, and napag-usapan din po natin ang tungkol sa lawin patrolling. Punta naman po tayo sa wildlife protection. Ano po, kapag po may nakita ang isang tao sa loob ng kanilang barangay na for example snakes or mga species na hindi natural sa isang lugar, ano po ba ang dapat nilang gawin kung may makitang agila o kung anong species? Ano po ang una nilang gagawin? Okay, thank you. Pagka ganyan, pag nakita natin, may nakita tayong wildlife, lumilipad doon sa area natin, tingnan na lang natin, huwag na nating hulihin, huwag nating tiradurin, huwag nating barilin. Kasi ano sila baka naligaw lang yan dyan. Ano pa rin yan? Huwag na nating hulihin pagka may ganon. Pag may nakikita tayo mga ganong wildlife, pero kung halimbawa may nakita kang ahas, okay lang, bayaan mo lang, padaanin mo, dadaan lang naman niya. Pero pagka tutukain ka na, pagka between life and death, sabi nga, pwede mo nang i-depensa sa sarili mo. Pero kung nakita mo lang, tapos hindi ka na, dumaan lang siya, huwag na nating galawin. Anong nangyayari kasi sa mga kababayan natin, minsan, lalong-lalo na yung unggoy, yung ukay, sabi nga, pagka nakikita nila, maliit pa, hinuhuli nila, pinapaalagaan. Pag malaki na, may problema na, nangangagat na, nagiging problema na sila, saka lang nila itine-turn over sa DNR. Kasi pagka ganyan, turn over nyo sa amin, ang mangyayari dyan, lang sa rescue center, minsan nire-release namin sa forest land, ang nangyayari, namamatay din siya pagdating doon. Kasi kakalabanin din siya ng mga unggoy, yung mga monkey na nandun. Kahit na kapwa niya unggoy, wala siya doon sa grupo nila, papatayin lang yan. Kaya nangyayari, mga domesticated ng ganyan, tumatakbo pa rin sa community. Kung minsan aksidente na sila. Kasi with my experience, may mga turnover kami mga monkey sa isang protected area, yung Mount Isarog. Nire-release namin sa loob ng PA. Anong nangyari, bumababa sa community yung monkey. Doon na lang unguhan ng pagkain. Kasi nasanay na sila na pinapakain. Hindi na sila marunong maghanap ng pagkain ng gaya nung nasa wild. Kasi pag nung nasa wild sila mismo naghahanap ng pagkain. Yung pag domesticated sila, binitawan mo yan, wala na, hindi na yan. Maaasa na lang uli yan sa tao, aagaw na yan ng pagkain. So, delikado rin. So, dapat po pala, wag nating gawing domesticated, wag nating alagaan. Or kung sakali man po, dapat po ba itong i-report sa Penro or Senro or sa regional office? Yes. Magandang yan, kung meron kayong, actually, let's say, nahuli nyo na i-turn over nyo na lang. Kasi kung aalagaan nyo yan, domesticate nyo, baka may sakit yan kaya nahuli nyo. Kasi kung masigla yan,
makakalipad yan, matutulungan pa natin yung wildlife na maalagaan, matreat natin. Kasi yung mga ganyan tineturnover natin na tineturnover sa atin na wildlife, tineturnover din natin yan sa Wildlife Research Center. Meron tayong Albay Wildlife Parks and Wildlife. Doon natin tineturnover yung mga nire-rescue natin mga wildlife na binibigay sa atin. Doon pagdating doon, chine-check yung mga wildlife kung meron siyang sakit, meron siyang yung ititreat nila. Pagka malakas na yan, saka natin bibitawan uli sa wild. Actually, every year nagre-release tayo eh. This year, yung Bramini Kite, nag-release na naman tayo dun sa sa EDC, sa Bacman, sa Sorsogon. Last year, ganun din. Yun na lahat ng napapagaling, napapalakas natin ng mga wildlife, nire-release din natin yan sa wild. Hindi naman natin pinapatagal yan sa rescue center. Paano po sir kapag ahas, for example, ang namataan nila sa street or sa may bahay nila? Kasi usually, ang reaksyon ng mga tao ay magpanik at kumuha ng itak o kung anong protective mechanism para maprotektahan ang kanilang sarili. Ano po ba ang advice ninyo sa mga residente na may mamataan na ahas sa kanilang lugar? Actually, kaya lumalabas kasi ang mga ahas, disturb na rin yung habitat nila. Gawa rin natin ng mga tao. Kaya makikita natin, siguro meron dyan mga nagtayo ng bahay, may nakatira doon, kaya lumalabas. Anong nangyayari dyan, kung nakita natin, kung pwede nating ulihin natin, huwag na natin patayin. Then, saka natin i-turn over dito nga sa office o sa Wildlife Rescue Center para maalagaan pa yan. Then, eventually, i-release din uli natin yan sa wild. Kasi malaki ang role ng mga wildlife sa ating ecosystem. Kaya makikita natin yung mga peste sa palayan, yung mga peste sa gulayan, nandun yung mga daga. Actually, yun ang sila sana magre-regulate yung mga ahas. Yun ang kinakain eh. Yun ang nila. Kaya every species natin sa ecosystem may kanya-kanyang role. Kaya makikita natin dumadami ang peste. Kasi nawawala rin ang wildlife. Saka sila malaking tulong natin, lalo-lalo na mga paniki, yung mga ibon. Sila magaling mag-reforest. Mas magaling sila mag-reforest sa tao kasi nagdi-disperse sila ng seeds. Kahit hindi natin taniman yung isang area, pag nag-disperse ng seeds ang wildlife, yung mga birds, may tutubo dyan na species, na halaman. Saka silang mga pollinator natin eh. Kung wala yung mga wildlife na yan, paano mamumunga ang mga puno? Sila nagpo-pollinate ng mga flowers para magkaroon ng fruits. So ito po pala ay parte ng ating ecological balance at ang bumubuo sa ating ecosystem. So napakaganda ng ating talakayan, Sir Armando Omolida, and na-appreciate po talaga namin ang dagdag kaalaman na nakuha namin galing sa OIC Chief ng Enforcement Division. So sir, ano po ba, dahil napag-usapan natin ang mga polisiya, ang mga programa at aktibidad na isinasagawa ng Enforcement Division, mayroon po ba kayong panghuling mensahe or agyat sa ating mga listeners kung ano po ang kanilang magagawa upang matulungan ang DENR sa pakikipagtulungan sa Enforcement Division? Yeah, thank you. Reminder lang, so magagaling yung mga nag-text sa iyo eh kasi sila mismo alam na nila yung gagawin. Pag mamamalengke, magdadala ka ng ng sariling bag, sariling lalagyan, na ginagawa ko rin. Actually, may patented akong bag pag namamalengke. May lalagyan talaga. Then, malaking tulong din na maiano ninyo kung susunod lang tayo sa mga lituntunin ng pangangalaga ng ating kagubatan, ng ating kakahuyan, ng ating kapaligiran, ganun din sa ating wildlife. Actually, alam natin kung anong bawal, alam na natin kung anong dapat sundin. Yun na lang, mahirap talaga sumunod eh. Pero practice lang yun eh. Kung unti-untiin natin, masasanay din tayo sa ating malaki ang tulong kasi ng community. Malaki ang tulong ng mga tao. Kasi kung hindi sila tutulong, hindi rin natin kakayanin kung ano yung ine-implement natin mga batas. Lalong-lalo na yung pagtapon ng mga, yung nga sinasabi nga natin kanina, mga basura,
na may dapat tamang tapunan. Kasi lalong-lalo na pag nakikita natin, pag bumabayo, pag bumabaha, ano nakikita natin? Mga basura. Ang daming basura sa ilog, ang daming basura sa kanal. Ano lang, kaya dapat, yan ang malaking problema rin natin eh. Kasi hanggang sa forest, yung mga pumupunta ron, ang dami din nagtatapon ng basura eh, sa loob ng forest land natin. Kasi nga sinarado na yung mga sananin, yung mga open dump site ng mga munisipyo. Ngayon, nag-open na ng mga sanitary landfill na dapat nang ipi-implement ng kada munisipyo. Kaya ngayon, medyo nagkakahirapan talaga pagdating sa solid waste management. So, yun lang at thank you sa pag-imbita nyo sa amin para maipaabot namin ng ang mga programa natin dito sa DNR, lalo na sa Enforcement Division, sa ngalan ng ating Regional Executive Director na si Francisco Milla Jr. So, thank you again. Maraming salamat po, Sir Armando Omolida. Ang OIC Chief Enforcement Division, again po, nakasama natin si Forester Armando A. Omolida. So sir, may shout-out ka po ba dyan sa iyong mga kasamahan? Okay na yan. Dinig na nila, magkakatabi lang kami. Thank you. Okay po. So again, nagpapasalamat po ang Regional Public Affairs Office sa Enforcement Division sa ilalim ng pamumuno ng ating magaling na Regional Executive Director Francisco E. Milla Jr. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo, Forester Armando. And sa lahat po ng ating nakikinig sa DZGB, ito po ang ating programa, 1 oras na programa at talakayan para pag-usapan kung paano natin bibigyan ng tulong at proteksyon ang ating environment. So sa muli po, ako po si Joan Mariscotes at ito po ang ating programa, Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Sa indong